Dakan. Dahon ng gabi. Yan. Lagyan natin ng gata. Yung first process, dapat malinis yan. Okay. Yan. Kunin natin to. Ito yung ano ng kate. Yan. Balik natin. Yan. Yeah. Yan lang. Channel today, Simpleng Luto ni Hello po guys, welcome back po sa Simpleng Luto ni Eric Channel. So ngayon guys, gagawa po tayo ng ginataan na dakan or yung dahon ng gabi. So ito yung mga ingredients guys. Of course, meron tayong yung dakan o dahon ng gabi. Pinakita ko kanina kung paano pagtali, pag-alis ng kate. At saka meron tayong 2 pirasong kamatis na malalaki po. At saka meron tayong tanglad. Meron tayong 1 kutsarang asin. Meron tayong bawang. At saka meron tayong siling labuyo. Meron tayong sibuyas. At saka yung yung luya. At saka itong suka, yung vinegar. Mamaya konti-konti lang. Magagamit din yan. At saka of course, meron tayong 2 pirasong yung tuyo. Okay, masarap na partner yan. At saka mayroon tayong gata. So baka magtaka kayo bakit 2 yung gata natin. Ito yung katang-gata, yung unang piga. At saka ito yung pangalawang piga. So papakita ko sa inyo mamaya kung anong proseso ng pagluto ng dakan o yung ginataan na dahon ng gabi. So sana po ma-enjoy nyo yung vlog natin at saka po patuloy po kayong susuporta. So ito po guys yung proseso. So ang gagawin lang natin, halo-halo lang tayo lahat. Okay? Lalagay lang natin yung mga ingredients. Okay, yung tanglad, yung natin, dakan o yung dahon ng gabi. Yan. Okay. Yan. At lahat. Yung bawang. So mamaya na yung natin, yung siling labuyo. Para baka may mga bata. Ayan yun lang, sobrang maanghang. Okay. So, sikreto nito guys, hindi natin to halo-haluin kasi babalik yung kate. Alright? So, yung asin yan. Okay. Okay, konting suka. Yan. Kayo pala pangalawang gata. Yan. Para ka lang ng gumagawa ng paksyo. Paksyo na isda. Yan. Okay. So, na natin yung, binuksan natin yung apoy. Yung katamtaman lang na na apoy. Okay. At saka takpan natin mga around 10 minutes. Saka i-add natin yung tuyo, yung katanggata at saka yung siling labuyo. Okay, yun lang. Ito po guys, tingnan po natin yung resulta after 10 minutes. Okay. Yan. Yung gagawin natin, lalagay natin yung tuyo. So, dapat na prito na to guys ha, yung pinakita ko kanina. So, adjust lang kayo sa timpla ng asin kasi maalat na yan. Lalagay natin yung katanggata, yung unang piga. Yan. Okay. Pwede, kung gusto nyo masabaw, pwede. Pero huwag kayong maglalagay ng tubig. Yun lang gata talaga. At saka yung hiling labuyo. Yan. So, add tayo ng another 5 minutes. Tapos na din niya. Tapos na tayo ngayon pagluto guys. Okay? So, 5 minutes. Tingnan natin. Namaya at saka ta-transfer natin yun sa bowl. Thank you. Stay tuned guys. Titingnan na po natin after 5 minutes. Yan na po. Tapos na po yan. Luto na po yung natin, ginataan na dakan. Ta-transfer na po natin yun sa bowl. Okay? Sana na-enjoy nyo yung vlog natin guys. Na po. Tapos na po yung ginataan na dakan o dahon ng gabi na may tuyo.
So sana guys nagustuhan nyo yung simpleng vlog natin. Tulad nito na napakasarap. At sana po na-enjoy nyo yung simpleng recipe natin. At sana po patuloy po kayong susuporta sa channel ko, sa Simpleng Luto Nilig channel, lalo na po sa mga bago po. Sana po sa subscribe kayo at don't forget po to press the notification bell po. Salamat po at titikman natin. Naku guys, napakasarap po. Thank you po. Thank you. God bless.